Labing-apat na matapang, kasamang tatlo pa. Labing-pitong tinig na ayaw ng manahimik pa. Sa harap ng dilim, kayo'y tumindig. Buhay na saksi sa katotohanang pilit ikinukubli. Sa kapat ng bayan, pawis ng mamamayan. May mga kamay na galit sa nakaw na yaman. Habang ang bayan ay naghihirap at lumulubog, may ilang bulsa'y patuloy na napupulot-bubukod. Hindi espada ang inyong unang sandata, kundi katotohanang hawak ninyo sa gitna ng kaban. Hindi kayo umatras, hindi kayo yumuko. Kahit ang makapangyarihan ay tila nakakatakot harapin ang totoo. Brave 40, kasama ang tatlong magigiting. Ang inyong tapang ay apoy na hindi kayang patayin. Magnanakaw sa kapat ng bayan. Ang katotohanan ang inyong isigaw sa buong sambayanan. 1 million in the house. Maghiganti ang inyong paninindigan, kundi para sa hustisya at dangal ng bayan. Kung ang kasinungalingan ay magtayo ng pader, ang inyong mga tinig ang magiging martilyong kikimarot ng walang takot. Labing-pito kayo, labing-pitong saksi sa laban para sa bayan, sa tama at sa mali. Hanggat may tapang at konsensyang buhay, ang katotohanan ay hindi kailanman mamamatay. Kaya tumindig kayo, mga anak ng bayan. Huwag kayong manalo ang dilim at kasakiman, sapagkat ang bansang may taong handang magsalita ay bansang may pag-asang muling makabangon at lumayan. 2 million, shout out po. Alright, mega love shout out po sa inyong lahat. Mega love shout out po kay Mami Mercy Kalunod. Ayan, saglit lang po ha. Ayan, nasira na yung relo ko. Ayan, mega love shout out po kay Mami Mercy Kalunod, kay Audrey Nicole, kay Nani Sanchez Vlog, mega love shout out. Alright, kay Biyahing Brankel Sam, at kay Ji Chang Wok. Ayan, mega love shout out. Kay Ma'am Analisa ng Maisog, Malaysia. Alright, mega love shout out po sa inyong lahat. Kay Ma'am Rosalina, ayan, kay Paul Donisa Official, ayan, shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon. At sa lahat po ng ating mga solid na subscriber, ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Alright, ngayon po ay Sabado. Ayan, gumanda-ganda yung panahon ngayon.
nagpakita yung haring araw. Kaya ayun, dito ako ngayon sa ano. Minsan kasi maulan, kaya doon tayo sa loob ng sasakyan habang nag-aantay. Alright. Yan nga po, ang mga kaganapan po ngayon ay tungkol pa rin doon sa mga basura. Ayan, magandang hapon kay Resty Irigan. Ayan, magandang hapon po. Mega love shout out. Ayan, sa lahat ng naabot ng live na ito. Ayan, magandang hapon po. At what is your favorite color? Aba, talaga naman. I like and subscribe to you. Ayan, thank you. Thank you, Resty Irigan. Alright. My favorite color is red and green. Di ba? Red and green. Dahil iyon po ang magiging kulay itong next barangay election. Alright. Taga saan po kayo, Resty Irigan? What is your favorite food? Talaga naman. Any kind of food. Any kind of food. Wag lang yung lason. Di ba? I'm from USA. Ayun, shout out po sa mga taga USA. Yan. Are you Filipino or not? Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Ayun, ang ating pong topic ngayon ay gusto kong malaman lang kasi pag nilagay natin sa title, katulad ng nabanggit kahapon ni Madam Sorina, katulad ng binanggit kahapon ni Madam Sorina na hindi lumalabas yung like, kaya try nyo po ngayon kung makakapag-like kayo, kasi kahapon daw hindi lumalabas. Baka sabi ko pag naisip ko kahapon, kasi nga ayaw nang pag-usapan ng government na ito ang flood control. Kaya baka kinokontrol na rin nila pati ang mga social media, Kaya ayun, tingnan natin ngayon kung tingnan ko nga rin. Are you from Philippines? Opo. Marami pong mga kaganapan ngayon sa ating ayun nga dito kay Ka Eric Siles, breaking news, sabi niya. Ito po si Ka Eric Siles, hindi po natin pwedeng yung kanyang mga kontak sa kaliwat kanan, kasi ito po si Ka Eric ay nung panahon ni dating komunista, at nung panahon nga ng kasagsagan ng Rodrigo Duterte, ito yung lumabas at isa ito sa mga nakipaglaban doon sa sa mga rebuilding komunista para matunton yung ibang mga whereabouts, isa ito si Ka Eric. At naging din siya, katulong nung pagpalaganap nung NTF-ELCAT. Ayan, kaya naging parte sila po, kasama niya si Doc Loren Badoy. Ayan, kaya sabi niya dito,
Instead of exposing true color and evil intention of the CPP, NPA, NDF, which must include the unmasking of the communist terrorist group from organization and urban operatives like this CPP, NPA, and NDF. Ayan, sabi niya dito. Ayan. Thank you, Rusty. At sabi niya, sana NDF, youth recruiter, kabataan party list among other communist terrorist from front organization. Di ba? Kaya malalim ang ano nito ni Ka Eric, no? At nag-comment siya dito sa ito sa baba na ito, no? Sabi niya the Philippine Army's 5th Infantry Division has even joined the CPP, NPA, CPP, NPA, NDF front organization, kabataan party and Cordillera together with a national urban operative of the CPP, NPA, NDF, RENICO, in an activity where the youth and students are blinded of the destruction of our country and our people that this communist terrorist organization and their front organization have executed over the past 57 years and still ongoing. Diba? Kung totoo ito, talagang na manipulate na ng husto ang isipin mo kung kasama na ng military itong mga urban operative na congressman. Sa bagay, kung tutusin, kung titingnan natin ang sitwasyon, walang choice ang Philippine Army, kasi nga, do you have work? Yes, I'm here at in my work. Rusty Reagan. Katatapos ko lang po kasi kumain. Kaya ayun, dito tayo. At wala pa pong biyahe. At yun nga po yung sinasabi ko na na walang magawa dito ang mga militar, kasi nga mga congressman ito, wala silang choice kung hindi sumunod, no? Wala silang choice mga congressman ito. Kaya nga ang ako sa ko lang, ang malaking pagkakamali dito ng ating pamahalaan, bakit pinayagan itong mga ganitong klaseng party list na makisali, no? Kasi isipin mo yan, nakakakuha ng mga katulad ng mga request, mga insertion. Magre-request yan sila sa national government ng kanilang mga pangangailangan. Humihingi yan sila ng budget ngayon nagagamit talaga pang black propaganda, lalong-lalo na sa kanilang ipinaglalaban. Kaya dapat talaga itong itong mga kamatayan black sa Kongreso, talagang dapat mawala na ito. Dapat hindi na talaga ito pinapayagan, no? Dapat nga lahat ng klase na party list alisin na yan dyan, kasi dagdag lang yan sa kanilang dagdag lang yan sa budget ng Pilipinas. Biruin mo, nagiging kasangkapan pa sa ginagamit sa pampulitikang no? What is happening now to the Philippine Army, especially the 5th, inuntok tuloy ako, especially the 5th Infantry Division, it appears that they need to revisit and seriously study more the genuine knowing the enemy lesson 101. Wala man silang choice, kasi nga mga kongresista itong mga ito,
no? Oh, nakalagay dito, oh. Security Forces, University LGU, Kabataan Party List, Unite for Kalinga Youth Development. Ayun, kasi iyon yung reply ni Ka-Eric Siles. Ang kasi dito, nag-post yung yung Kabataan Party List, ito yung kanilang post. Empowering the youth and creating peaceful, secure and progressive future for the people of Kalinga. For 5th Infantry Division, genuine and lasting peace is threatening when government institution, community, educational institution, civil society, and youth representative work together toward common aspiration, protecting, empowering, and securing the future of youth is a shared responsibility through convergence, unity, collaboration. We build a stronger community and create greater opportunity for the next generation. Ito po yung post ng Kabataan Party List, no? Kasama ang Gabriela ba ito? Si Renico. Ayan, kasama ang 5th Infantry Division ng Philippine Army, no? Nakakalungkot. Wala man silang choice. Kasi pag lumapit ito itong mga congressman na ito, obligado. Kasi automatic kinawatan sila, kinatawan sila ng kumbaga kinilala ng gobyerno sila no? Bilang mambabatas. Nasa na sila. Kaya nga legal front. Yun nga lang ang tanong ni Ka-Eric, bakit sinuportahan, no? Bakit sinuportahan ng Philippine Army? Guys, gabi na. Tinatanong nyo ba sa akin kung ano yung trabaho ko? Bakit tinatanong nyo sa akin kung ano yung trabaho ko? Kasi doon kayo kukuha ng respeto. Kaya sayang yung effort ng mga nagdaan na lalong-lalo na yung NTF-L Cup, no? Na kung saan halos maubos na lahat yung mga nabilde. Alam nyo, ito may konti lang po akong idugtong dyan. Nung panahon na ako ay estudyante, simula elementary, yung panahon na yon, mga 1987, 88, elementary ako, grade 2, grade 3. Kami po, may bahay sa bayan. Tapos, may bahay din kami doon sa bundok. Kasi nga, yung magulang ko nung panahon na yon ay namimili ng kopra. No? Namimili po sila ng kopra nung panahon na yon. Kaya may sila sa kabundukan. Kaya pag ikasagsagan na napakarami pang rebelde. Napakarami pang rebelde nung araw. No? Alam mo yung pag-alis ng mga sundalo in 5 to 10 minutes mga teroristang NPA naman ang darating sa iyo. Hindi mo naman masabing hindi mo sila tatanggapin kasi nga makikisama ka, obligado kang makisama sa kanila. Kaya nung mga panahon na yun, minsan matutulog sa amin yung mga NPA. Kakainin mo yan, gagastusan mo talaga, as in gagastusan mo, pakakainin mo. Kasi talagang manghihingi sila ng kanilang lalong-lalo na yung may mga kakayanan talaga, yung mga malalaking lupain sa probinsya. Talagang may yan sila. May mga nilalaan yan silang parang kumbaga sa atin dito sa gobyerno, nanghihingi ng tax. Sa kanila naman revolutionary tax. Ganon ang nangyayari. Siyempre may bahay po kami sa bayan. Pag mag-deliver na yung tatay ko ng kopra, siyempre yung mga sa side ng nanay ko, maraming mga pulis. Pag lumalabas yung tatay ko sa bayan, uuwi ang kinabukasan.
Kasi hindi man mabayaran kaagad yung kopra. No? Kinabukasan niya na uwi. Siyempre, pagdating doon, inom-inom yan. Yung mga kapitbahay doon sa bayan. Hanggat sa yung tumagal na pinagbibintangan na yung, nung nagkaroon ng inkwentro sa amin, pinagbibintangan na yung tatay ko na isa sa informer ng kapulisan. Kaya noong mga panahon na yon, hindi na maganda yung pero tumutuloy pa rin sila. Tumutuloy pa rin. Kaya ingat na kami noon. Hindi na malaman kung paano makikisama yung magulang ko. Kasi nga, siyempre, ang hanap buhay namin ganon. Hanggat sa tinigil na ng tatay ko yung pamimili ng kopra, mag-stay na lang siya doon sa bundok, magtanim ng palay. At kopra na rin. Siyempre kami naman kami Lunes hanggang Biyernes sa bayan kami. Pag Biyernes ng hapon, uuwi na kami niyan sa bundok. Kasi siyempre nandoon yung magulang namin. Kukuha kami ng budget ng pang isang linggo. Tapos minsan maabutan namin yan. Talagang yung pag maabutan ka niyan, ang gagaling nila convince na talagang ipapakita nila sa iyo na ang gobyerno talaga walang silbi sa bayan. Sila lang ang pinakamagaling, no? Kaya dumating sa punto na nung ako po ay grade 6 na hanggang nag high school, hindi na ako nakakapasok ng maayos kasi nga sama-sama na kami sa kanila. Sama-sama na kami. Hanggang sa umabot ang point na mainit na sila sa tatay ko. No? Kasi may isang baryo doon sa lugar namin na talagang halos isang baryo iyon, halos isang pamilya lang, pamilya ng magulang ko, pamilya ng tatay ko. Ngayon, ang doon, marami talaga doon na nandoon sa mga teroristang yan. Talagang sumasama sila kasi nga ang hirap marating ng lugar na yon ng militar. Noong araw napakahirap marating kasi talagang ang lalakarin nyo doon mga 3 hanggang 4 na oras. Pag mahina-hina kayong lumakad, hanggang 6 na oras yun lalakarin nyo. Ang pinakamabilis doon na travel, kalabaw or kabayo, kasi hindi kaya ng bisikleta, puro yung paahon, bundok. Pag palabas naman kayo sa bayan, puro naman palusong, no? Kaya talagang hanggat sa doon sa tinitirahan namin, nagpangita kami nung kasama din namin na kamag-anak din ng magulang ko. Tapos nung una kasi nagkita kami doon sa isang baryo, sa isang pistahan. Nagtanong siya sa akin, sabi niya parang kamukha ka nung tito ko. Yung mga ganyan na kwentuhan ba. Iyon, hanggat sa nagkakilala kami. Yung pinsan ko na yun, mataas ang katungkulan doon sa dyan. Tapos hanggat sa sinabi niya na mainit kayo sa mainit kayo sa taas Sa taas, ibig sabihin doon sa nila na sinabi ko, pininto ko. Kaya nga po tumigil na sa pamimili ng kopra yung tatay ko kasi nga umabot sa punto na gano'n. Sabi niya, hindi nawawala yung niyo. Under pa kayo surveillance hanggat sa siyempre kamag-anak pa nga hanggat sa sabi ko hindi ka ba wala ka bang balak na sumuko? Kasi sabi ko may naman si Korea na may programa ang Korea administration. Hanggat sa hanggat sa pumalit na nun si
si Ramos. Hindi nangyari yon. Ang nangyari, sabay-sabay kami nung kaklase kong tatlo. Ayan, yung tatlo, bali apat kami. Panlima yung pinsan ko na yun. Tumakas kami doon sa madaling tumakas kami. Kasi nga, may na yung tatay ko. Pinauna namin yung tatay ko na pinalayas doon. Kaya ang nakinabang doon, yung mga membro talaga ng sa lupa namin. No? Yun talaga ang pinaka nakinabang doon. Kaya ngayon, dahil may mga papel naman kami, dahil hindi na masyadong doon, kailangan na namin bawiin. Yun. Kaya napakagaling yan, kasi wala nang ginawa yun kung hindi puro kasiraan sa gobyerno. No, isipin mo, pati military, napaikot nila. Tayo pa, na civilian lang, wala tayong kakayanan na, kasi alam nyo, kayo, talagang maa-amaze kayo. Alam nyo kung bakit? Alam nyo naman ang kasulok-sulukan ng bundok, no? Yung kabundukan talaga na, pag may isang komunidad doon, pag may isang komunidad dyan, halimbawa may dumating na estranghero na hindi kilala, parang sila, parang tawag nito, parang makikiusiuso talaga yan sila. Sino ba yun? Mga ganyan, parang na sila ba, yung excited na may pumunta sa kanilang siyempre yung mga terorista na yan na NPA, makita mo ang gaganda. Ang gaganda. Sila mismo nagpapakilala na malalaking universidad ang pinanggalingan nila. Ang gaganda. Yung nga namin yung naging commander namin is napakaganda. UP graduate. Hindi basta-basta. May pangalan ang kanilang magulang. Dito sa pero bakit nakipaglaban? Iyon ang pinaka-commander namin. Kaya sabi ko, talagang maraming marirecruit kasi nga sa totoo lang, kahit ngayon ang local government natin, yung pinaka malalayo sa hindi talaga mararating yan ng local government. Kaya sila namamayagpag doon sa kabundukan. Nabibrainwash nila yung ulo na kiso. Kita nyo? Kahit kayo mismo nakakaramdam ng kahirapan kasi pinapabayaan kayo ng gobyerno. Dito kayo hindi kayo pinapabayaan dito. Isumbong nyo lang sa amin. May parusa kaagad. Halimbawa magnanakaw ng kalabaw. Isang beses lang yun, pagsabihan nila yun. Pangalawa, pag hindi kayo bao na nakalabas ang tuhod, babalatan yung babalatan yung paa mo. Ganon ang hustisya nila. Kaya marami talaga silang nakumbinse yung mga panahon na yun. Kaya nga nung dumating yung NTF-ELCAC, ganon ang ginawa nila na talagang inakyat nila yung mga baryo-baryo. Nagpatupad sila ng mga programa. Doon humina ng husto. Kaya napakaganda sana nung na yun ng NTF-ELCAC. Hindi ko alam kung ginagawa pa ngayon yun. Kasi ang ginagawa nila, kung saan yung pinakaliblib na hindi nararating ng kalsada, hindi nararating ng kahit anong klaseng sasakyan, iyon ang tinatarget nila. Kasi iyon ang madaling manipulate. Iyon ang unang-unang tinarget nun ng mga membro ng NTF-ELCAC. Tapos tinitingnan nila kung paano ma-develop yung daanan, yung kalsada para makapasok yung mga sasakyan, magaganda ang mga ganon ang naging ng NTF-ELCAC. Kaya talagang laki ng pinanghina, no? Laki ng pinanghina ng mga komunista. Kaya ganon na lang ang galit nila sa mga Duterte. Yun, pati kay Kibuloy, kasi si Kibuloy po ay
tahimik po yan silang tumutulong. Kaya ganun na lang sila ka, ganun na lang sila ka, na hindi ko, pero iaangat ko talaga. Kasi nakikita ko ang kasi yun doon sa lugar namin, doon mismo, isa yung baryo namin sa Nakinabang dyan. Alam niyo kung bakit? Yung pinaka-teritoryo ng mga rebelde doon. Ngayon, wala na. Wala ka nang makita doon kasi tinayo na talaga nila. Nilagyan na ng kalsada. Naglagay doon ng kampo ng militar. Samantalang dati, pag magbakasyon lang kami, lalong-lalo na doon sa lugar ng misis ko, pag magbakasyon lang kami doon, umaali-aligid kagad lahat ng mga lahat ng matataas na umaaligid doon sa yung biyanan ko, kilalang kilala. Kaya kahit pa paano naging ligtas naman tayo, no? Kaya nung panahon na yon, grabe talaga. Kaya yung NTF-ILCAC, napakalaking tulong niyan. Napakalaking tulong. Hindi ko alam kung tuloy pa ba ang programa ng NTF-ILCAC o nakatambay na lang. May NTF-ILCAC pero hindi ko alam kung nagtatrabaho pa o hindi na. Kasi isa kami dyan sa Nakinabang sa NTF-ILCAC na yan. Gumanda, tumaas yung presyo ng lupa kasi may kalsada na eh. Lahat mag-aangatan lahat yan. Alam niyo noong araw, binibenta lang yung lupa na tinitira ng biyanan ko. Kasi walang kalsada doon. Binibenta lang yun binibenta lang ng 150. Ilang ektarya yun? 3 ektarya. 150,000 hindi pa mabili-bili. Kasi ang hirap ng daanan, napakasukal, malayo sa Kabiasnan. Nung nalagyan ng kampo, nalagyan ng kalsada, biglang umalagwa. Yung 3 ektarya, 1.2 na. Kaya grabe, malaki talaga ang naging parte ng NTF-ILCAC pagdating niya sa mga ganyan na sistema ng kasi natitrace nila, alam nila eh. Kasi nga may tao diyan sa loob na doon mismo nang galing sa lugar na yun. Kaya alam nila kung saan ang pinakamarami. Yun nga lang. Ngayon, ang namamayagpag na naman uli ang Mindoro. Mindoro na naman po uli ang namamayagpag. Hindi ko alam kung nagtatrabaho pa yung NTF-ILCAC. No? Kaya, sana pag dating ng 2028 at matuloy ang eleksyon, ipagpatuloy yan ng isang Duterte pa para lalo nang maubos. No? Alam niyo sa totoo lang, yung iba nga nandito na sa Metro Manila eh. Marami ang nagsasabi, yung nasa Congress mismo. Legal front. Legal front yun. Legal naman. Ibig sabihin, kasama sila pero hindi sila doon sa armadong pakikibaka. Sila ang nagsusulong ng mga reforma kunwari. Kaya nakakalungkot na ang ganda-ganda ng programa tapos bigla mong ititigil. Wala. Sa totoo lang, ang laki. Kung i-scorean ko yung 1 to 10, nasa 8. Ang pwede kong i-recommend ang 8 or 9. Kasi wala na talaga. Alam niyo ang pag-unlad, simple lang. Yung mga kabahayan doon sa napaikutan ng kampo na yon, sumaya yung komunidad. Alam niyo kung bakit? Nagkaroon ng mga paupahan, nagkaroon ng kuryente, nagkaroon ng tubig. Kasi nga may kampo na doon eh. Yung mga pamilya ng mga sundalo, doon nangungupahan din. Doon malapit sa community. Kaya marami talagang naging pakinabang. Pangalawa, yung pagbaba ng mga kupra, pagbaba ng mga pangarga ng yung mga gulay. Yan, lahat.
Laki. Laki ng pakinabang. At yung mga tulong pa ng mga militar, mga tulong pa doon sa komunidad. Napakaganda. Napakaganda. Sana. Kaso lang, wala na ngayon. Wala na. Diba? Kaya nakakapanghinayang na ano. No? Kaya sa 2028, huwag niyong hayaan na kung sino-sino lang ang ano. Huwag niyong hayaan na kung sino-sino lang ang maging pinuno natin. Kita mo ang nangyari sa atin ngayon. Napaka saklap ang nangyari sa atin. No? Isipin mo. Isipin nyo naman yun. Ngayon, kita nyo yan. Yung mga, ano natin. Makikita nyo. Hindi sa binubuhat ko yung bangko, Sa lahat ng mga nasalanta ng bagyo, ang nag-iisang nasa gobyerno lang na umikot, ito, oh. Kilala niyo yan kung sino. Oh. Ayan, no? Panay ang ikot niya kung saan-saan na kung saan-saan na mga ano. Oh, ito yung mga landslide, yung mag-ina na tabunan ng landslide. Kaya grabe ang puna nila na nagna-number 1 pagdating sa survey. Oh. Tapos, inggit na inggit sila. Galit na galit sila. Oh, lalong-lalo na yung mga taga-sunod ng ano. Lalong-lalo na yung mga taga-sunod ng naiinggit sa kanila na ano, mga politiko. Galit na galit sa kanya. Kung ano-anong pinagsasabi. Kisa walang pinag-aralan. Oh. Kita nyo naman yung may mga pinag-aralan. Anong pinagkagawa? Inuubos yung pera sa flood control. Mga doctorate yan, Mga nag-doctorate yan. Ang tataas ng pinag-aralan. Pero nasaan sila ngayon? Diba? Trilyon ang nawaldas ng mga may pinag-aralan. Ito, walang pinag-aralan. Alam niya kung paano makisalamuha. Kasi wala siyang pinag-aralan. Nandoon talaga siya. Sa pinakamababa. O sinong unang makaintindi? Todo suporta sila doon. Mga doktor. Nag-doctorate. Mga nagtapos. Lahat. Lahat ng klase siguro ng diploma nandoon na sa kanila. Pero sino ang mga ano? Sino ang mga nangurakot? Ngayon, tinuturo nila. Kaya sana naman, maging ano tayo, Maging, tingnan natin ang tunay na Tingnan natin ang tunay na kalagayan. Umikot lang kayo. Makikita nyo. Oh. Alam nyo yung isang singer, yung sikat na singer, pinagbawalan sila ng kanta nila. Alam nyo kung bakit? Patama yun Patama yun sa kanila. Kaya pinagsasabihan daw sila na wag nang kantahin yung napakasikat nilang kanta. Diba? May mga PH degree pa yan. Huwag lang yung PH care. Mga degree holder yon. Na mga nag-doctorate.
Pero nasaan sila? Isa sila sa mga nagpahirap sa bayan. Yeah? Kaya sayang na akala natin sila nang mag-angat dahil sila yung mga sila yung mga pinakahinyo sa hinyo. Pero kita mo ang nangyari. Kung paano nila talagang nilinyada na hindi lumabas ang kanilang mga kalukuhan. Pero darating din tayo dyan. No? Ngayon ang nagbabanatan Pulahan at saka Dilawan. Binabanatan nila si Congressman Erice. Sinasabi ni Erice na sinasabi ng ating tagapagsalita na kung may ebidensya ka, file mo sa ombudsman. Ngayon nga lang nagdudumilat ng ebidensya, hindi nila makasukasuhan. Di ba? Kasi nga, kalyado. Pero sa hindi kalyado, napakabilis. Mabilis pa sa alas 4. Oh. Kay Joel Villanueva, hinog na. Kay Senator Joel Villanueva, hinog na. Tapos nung pumunta sa administrasyon, biglang nahilaw. Di ba? Nakikita mo yon? Kung ikaw, maglalakas ka pa ba ng loob? Lahat ng mga nagsasalita, may kaso. Ang kawawang Edgar Erice, congressman, dahil nagsasalita laban sa kanila, hindi naman kaalyado ng Duterte, hindi nabibigyan ng pundo. Sino ang nagsasaper? Mga constituent na kaluukan. Paano sasabihin paano tataas ang ng administrasyon na ito na sila mismo ang gumigipit sa tao? Kaya nakakalungkot na yung mga ang tataas ng mga pinag-aralan, sila pa ang unang magaling manloko sa bayan. Ay nako. Kaya pag kayo nakatapos kayo, mga boss, pag kayo mga nakatapos, lalong-lalo na yung kabataan ngayon, mga nag-aaral, pag kayo nakatapos, wag kayong magpagamit sa pira. Kayo ang gumamit sa pira. Kasi pag kayo ang ginamit ng pira tapos ng karir nyo, tapos ang kaluluwa nyo mapupunta sa impyerno. Kasi po ang pira ay yan ang isang sa pagkakasala. Isa iyan sa daan kung paano ka malulubog sa kasalanan. Kaya huwag mong hayaan na ikaw ang dalhin ng pira. Ikaw ang magdala sa pira. Tingnan nyo si tingnan nyo yung ating mga congressman. Sila ang nagdala sa pira. O di puno yung bahay nung sinasabi ng Bribitin. Mali-malita, di puno. Sila ang nagdala ng pira. Kaya huwag niyong hayaan na kayo ang dalhin ng pira. Kayo ang magdala sa pira. Pero ilagay niyo sa mabuti. Huwag yung ninakaw. Pag kayo sumahod kayo, ilibre niyo yung mga staff niyo. Hindi yung una nyong yung Lincoln Navigator na sakayan nyo. Tapos mag-produce kayo ng mga bodyguard na napakarami. Tapos pag-iinitan nyo yung pagdating sa bodyguard, pag-iinitan nyo yung vice president. Nadaan-daan ang bodyguard. Siyempre, yun VP SPG yun . Diba?
Diba? Mga sundalo yun, hindi yung security. Naka-assign talaga yun sa Vice Presidente. O, yung mga congressman nga eh. Isipin mo yung si Saldico. Isang congressman. Tapos ang bodyguard, may gitsandaan. Anong mabantayan nun? Siguro kahit langgam, hindi makapasok sa bahay nila pag ganun kadami ang bodyguard. Kahit ipis, hindi makapasok sa bahay nila. Isipin mo sa daming bodyguard eh, may gitsandaan. Bukod pa yung staff niya na palaging nakabuntot sa kanya. Kahit siguro ipis, hindi makapasok sa loob ng bahay nila. Sa sobrang dami ng bodyguard. Oh. Ngayon, sa sobrang dami ng bodyguard, saan ka kumukuha ng pampasweldo niyan? Kung 100,000 lang ang kung 100,000 lang ang halimbawa 150,000 ang sahod mo sa isang buwan. Eh kung tag 12,000, sabihin na natin tag 15,000 kasi minimum o 16,000. Minimum sa 100 na bodyguard, magkano ang sahod nun sa isang buwan? O di doon lang napunta sa bodyguard mo yung yung sahod mo doon sa saan ka kukuha ng para sa pamilya mo? Di ba? Di naubos yung kayamanan mo ngayon. Ilang taon kang namayagpag, 100 mahigit bodyguard mo. Oh. Kita mo naman nung nag-umpisa pa lang tumakbo ng congressman. Ang sasakyan lang Innova. Di ba? Tapos ang kasama-sama palagi yung personal staff. 2, 3 lang sila. Aba, nung naging congressman na Lincoln Navigator na yung sasakyan. Tapos harap likod na yung backup. Anong kinatatakot nyo? Bakit kayo natatakot? Di ba? Oh, katulad nung nadaanan namin sa may EDSA, sila nagbanggaan. Ilan pasok? Pauwi na kayo? Hybrid time kayo? Bukas yun. Bakit? Oo. Sipin mo yun. May dating akong kakilala na congressman. Hindi na siya congressman ngayon. Natalo na Dati, ang kasama-sama niya lang, yung chief of staff niya, 3. Puntahan sa mga squatter, sa mga birthday, puntahan yun. Kung saan na squatter yan magsusuot, pupunta sa mga patay. Aba, nung naging congressman na yung bodyguard niya, 10 na. Tapos nakalingko navigator na siya. Diba? Ano lang sahod ng isang congressman? 150,000 sa loob ng isang buwan. Buti nga, may mga congressman na matino. Nilalabas yung milyon-milyon talaga na nilalabas nyo dyan. Sa congressman. Okay, nakakalungkot na nakalagay pa doon sa lamesa nyo, honorable. Diba? Ibig sabihin, napaka-honest mo na tao, honorable ka Pero bakit naubos yung trillion ang naubos sa flood control? Di ba? Sabi nila. Sabi ng mga tambay sa kanto, para-paraan lang. Di ba? Kasi kung titingnan natin, walang yan. Si Congressman Saldico, milyonaryo talaga yan, negosyante. Pero kung
Pero kung anong habol mo? Maglingkod ka? Di ba? Maglingkod ka sa bayan? Eh, ang bodyguard mo, 110, 120. Kung sa 16,000 ang sahod nun, ay, sa bodyguard, hindi po magbibigay yan ng 16,000. Pinakamababa niyan, 20. 20,000 isang buwan. Eh, kung sa 100, diba? 200,000 na kaagad. Diba? O di lagpas-lagpas na doon sa ano. Di pati yung negosyo nila, natangay na. Pagpasahod lang sa 100 na security niya. Oh. Minsan niya kukunin yun. Hindi para-paraan. 14 million in the house. Yan, shout out po sa inyong lahat. Gandang hapon po. Eh, tandaan nyo yung mga congressman nyo. Dati kung saan na squatter, pumapasok yung mga yan. Tapos kasama niya lang keep of staff. Magdadala pa ng... Siya pa ang magdadala ng ano, siya pa ang magdala ng bulaklak sa patay. Siya pa ang magbitbit. Pero nung naging congressman na, may tagahatid na, may nauna ng advance party. Sabihin, ay, darating si congressman. Nakambaka naman. Nung umpisa tatatlo lang silang pumupunta sa mga birthday. Pasok sa squatter. Nung naging congressman na, yun ang ano, diba? May mga advance party na. Diba? Hindi nyo napapansin yun, ano? Subukan nyo sa inyong mga ano, subukan nyo sa inyong mga lugar, titingnan nyo yung inyong congressman. Meron pa nga dati sa amin tumakbo, pastor pa yun, ha? Nung ano, grabe ang pangako niya pag siya naging congressman. Kung ano mga pangako, kumbaga langit na, pinangako na nga eh. Nung natalo, sa sama ng loob niya eh, yung pastor naging ano naging Rambo eh. Nilabasan lahat yung mga ano niya, yung mga watcher niya, nilabasan ng Armalite. naging Rambo sa totoo lang. Doon sa amin, ano yun, 3 silang naglaban-laban sa pagka-congressman eh. Pareha silang mga councilor. Pastor pa yun, ha? Kagalang-galang yun. Pero nung natalo, galit na galit, sinisi yung mga watcher niya, nilabasan ng Armalite. yung pastor naging Rambo eh. Pero sa awa ng Diyos, nawala na siya. Simula nung ginawa niya yon, hindi na siya nagturo doon sa simbahan nila. Hindi na talaga nagpakita simula no. Sipin mo, kasalanan ba nung mga leader niya na matalo siya? Eh, makikipagkamay sa tao, pagtalikod sa tao, maghuhugas ng alkohol. Di siyempre, sa gitna ng kampanyahan, makikita ka pagyakap mo sa tao, pupunasan mo kaagad pagtalikod mo. Diba? Di matatalo ka talaga. Makikipagkamay doon sa squatter area. Pagtalikod, magbuhos ng alkohol, maghugas ng kamay. Sinong gaganahan na butante na susundan ka kung ganyan ang attitude mo? Di ba? Wala kailangan. Pag ikaw ay politiko, wag kang pakitang tao. Yan yung mga pakitang tao kasi. Nandidiri ka pala sa ganon lugar, wag ka nang pumasok. Kasi mapapahiya ka lang. Alam nyo ang tao kahit nandyan yan sa sitwasyon na ganyan, mga matatalino yan. Alam nila nagagawa kayo ng tama or hindi.
Kahit mga nasa squatters area yan. Mga matatalino mga yan. Kaya ngayon tingnan nyo ang administrasyon na ito. Hindi makakuha ng magandang record. Kasi nga, alam nilang ano alam nilang karakas eh. Diba? Kaya sayang yung mga pinagbibigyan natin ng pagkakataon para paglingkuran tayo ng maayos. Tapos pagdating doon sa Congress, wala na. Nawala na sila doon sa Nawala na sila doon sa mga pinangako nila. 'Di ba? Pagka eleksyon, halos ipangako sa iyo ang langit. Sa amin naman yung last election ng 2025. Di naman magandang serbisyo. Kaya nagserbisyo sila gabi-gabi, namimigay ng tagi 1,000. Jeep na hinahakot na tao. Natalo sila ng natalo lang ng patubig-tubig. Natalo lang. Yung merienda sa kanila, bawat hakot ng jeep, merienda, Jollibee. Yung pinanlaban namin, tubig-tubig lang pinamigay. Nagpakatotoo yung isa, di nanalo. Piruin mo. Kaya galit na galit din. Nung nakita nila na landslide na umalis na doon sa mga GC. Nung una, ang ganda ng nila doon sa GC. Ganda ng nila, kung purihin doon yung nung naglandslide na, biglang nag-disappear doon sa kanilang mga GC. Ay, nako. Diyan mo makikita ang mga politikong hindi gagawa ng maganda. Kaya tandaan nyo yan, pagdating ng 2028, alam nyo na kung sino ang gagawa ng matino. Kung sino ang mga politikong maayos na nakikitungo sa taong bayan. Tandaan nyo yan. Hindi yung para lang sa mga negosyante. Tingnan nyo ngayon, tuwan-tuwa yung congressman ang Kamanggagawa Party List dahil nanalo sila sa kanilang apila doon sa 85 pesos na minimum wage. Dagdag. Tuwan-tuwa. Kinabukasan, nung in-interview yung Dole Secretary, anong nangyari? Wala, kailangan natin sumunod Iyon ang itinakda ng batas Di ba? Double kill. Sabi doon sa sabi doon sa Mobile Legend, double kill. Di ba? Kaysa naman magmukmuk tayo, tawanan na lang natin. Kasi pag magpadaan tayo sa galit, wala man tayong magawa. Alam nyo ang gobyerno natin ngayon? Di ka pwedeng basta-basta mag-gano dyan. Dahil puputaktihin ka. Pero abang-abangan nyo, pagdating ng Disyembre, liliwanag na paunti-unti yan. Itong Disyembre na ito. Kasi na yan sige na ang yan nila. Ngayon, magkakasama ang mga yan. Pero pagdating niya ng December, wala na, kanya-kanya ng strategy yan. Kasi nga, lahat ng pumuposisyon dyan, lalong-lalo na yung mga re-electionist, na yan, gagawa na yan sila ng kanilang mga strategy sa kanilang parating na re-election. Ayan, titingnan nyo yan. Maghiwa-hiwalay din yan, mga yan. Kaya baka mga January or February,
mayroon na naman tayong bagong Senate President. No. Kasi lahat yan sa kanilang mga sa kanilang mga plano, sa kanilang mga re-electionist. Kaya huwag kayong magtaka kung January mayroon naman tayong bagong Senate President. Ako, mas gusto ko pa na Senate President si Gatchalian. Alam niyo kung bakit? Halos kaibigan niya yan lahat yan eh. Oh. Yung isa si Subire, nami-personal eh. Kaya hindi pwedeng maging yun, maliban lang pag Oh. Kainin niya rin yung sinabi niya. Yan ang mga politikong hindi maganda. Kapwa mo pinipersonal mo. Palibasa hindi bumoto sa iyo, ayaw sa iyo ng tao, ba't mo pipilitin? Di ba ganun lang yun eh, ganun ang malayang pagdating doon sa loob. Di ba? Yan ang malayang tawag nito, yan ang malayang diyan sa loob. Hindi ka po pwedeng magbalat sibuyas diyan. Di ba? Hirap yung palibasa hindi ka sinuportahan sa pagka-Senate President hindi mo rin sila susuportahan. Ano yun? Hindi na may personal ka. Diba? Ganun lang kasimple yun. Sira na yung relo ko. Nagkatanggalan yung nagkatanggalan yung sa loob. Yung mga litra. Hindi ko inaano kay pamana pa ito ng tatay ko nung bago siya na wala binigay ito sa akin, kaya may sentimental value ito. Padikit ko na lang pag nagkaroon ako ng oras. Ay, maraming salamat po sa mga nag-like at sa mga nag-like diyan, maraming sa mga magla-like pa, maraming salamat po sa inyo. Kaya lahat tayo maging mapanuri tayo maging mapanuri tayo, lalong-lalo na sa lalong-lalo na sa darating na 2028. Huwag kayong magpadala sa mga mabulaklak na dila. Tingnan nyo ang kanilang mga track record. Tingnan nyo. Ayun, kinausap ako nung anak ng boss ko. Ayan, ako na ang ako na ang nagpalaki yan. Alright, nakaisang oras na naman tayo ng kwentuhan, maraming salamat po sa Boss D, walang game. Anong game? Serenity Habok, mega love shout out. Anong game? Game farm? Game na. Ayan. Magpapaalam na po ko sa inyo. Mega love shout out sa inyong lahat. At sa lahat po ng sumama ngayon sa aking live, maraming salamat po sa inyong lahat. Mega love shout out po. Ngayon po ay maganda-ganda ang panahon. Ayan, mag-enjoy po kayo. At
weekend. Ingat po kayong lahat. Bukas ay family day. Ayan, huwag po natin kalimutan na dalawin ang bahay ng ating Panginoong may likha sa ating lahat. Alright? Mami Mercy Kalunod, mega love shout out po. Ingat po sila lagi sa inyo. Alright, magandang hapon po at magandang araw po sa inyong lahat, mga boss. Ayan, thank you very much. Hoy!